Ayan, good morning mga sir. Today, mag-i-install tayo ng SGP na USB charger mga sir. Pang Raider FI talaga to. Plug and play siya. Tapos ang price ay 1,200 pesos mga sir. Ayan, in-sponsor sa akin to ni Sir Severino Kuntapay. Sa kanya kayo pwedeng mag-order mga sir. Link in the description na lang. Ayan yung kanyang part number, SGP. Made in Indonesia. Ayan, buksan muna natin. Una. Ayan, mga zip tie. Tapos yung charger. Ayan siya mga sir. Ito yung kanyang socket. At meron din siyang fuse mga sir. Oops. Kung meron ka ng SGP alarm, pwede rin siya mga sir. Plug and play pa rin. Tapos instruction manual. Meron tayong template kasi magbubutas tayo. Tapos mga sir, yung kanyang pwesto. Dito sa instruction manual, nakapwesto siya sa loob ng compartment natin. Kaya kailangan magbutas. Install na natin. So, ang first step natin mga sir, kailangan natin tanggalin itong side covers natin. Left and right mga sir. Meron siyang 5 screws at 2 push pins. And tanggalin muna natin itong sa right side. Tapos itong sa radiator natin. Tapos itong sa ilalim mga sir. And meron pa siyang isang push pin dito sa ibaba mga sir. Kaso yung sa akin nasira na kaya hindi ko na nilalagay. Ayan, ito namang push pins natin dito sa taas. Ayan mga sir, tapos meron pang isang screw at isang push pin dito sa loob ng compartment. Ayan, sa pagtanggal naman mga sir, una natin babaklasin dito sa part na to. Ayan. Tapos hilahin natin mga sir para matanggal na siya. Ayan mga sir. Ayan mga sir, tapos sa left side naman, ganun din yung process ng pagtanggal ng side cover. Ayan mga sir, natanggal na natin lahat ng side covers natin. So next is magdidrill na tayo ng butas dito sa compartment. Ayan, kailangan na natin gamitin itong template sa instruction manual. Ayan, gugupitin ko muna yung sa may line mga sir. Ayan mga sir. Tapos 8mm na drill bits ang gagamitin natin. Tapos ginawan ko siya ng 10mm marking. Ayan mga sir, ipapwesto ko itong template natin dito. Ayan, ganyan. Tapos imamark natin yung bubutasan natin dito sa center ng circle. Ayan, makikita nyo yung markings kapag hindi ko alam kung makikita sa camera yung meron siyang
dot sa gitna mga sir. Imamark ko siya gamit itong thumbtacks. Ayan mga sir. Dahil plastic lang itong compartment, madali lang siyang i-mark. Ayun mga sir. Meron na tayong mark. Ngayon i-drill na natin. Ayan mga sir, tatanggalin ko muna itong cover ng compartment dahil sa gabal siya, no? Ayun yung mark natin mga sir. Manipis lang yung plastic niya kaya madali lang siyang butasan. Kahit wala kayong drill, kahit gunting lang mga sir, tansyahin nyo na lang yung butas. Ayan, pwede na nating ilagay yung USB charger natin ngayon. Ayan, ibabalik ko muna itong takip ng compartment. Ayan, tapos itong takip ng coolant natin. Ayan mga sir, pwede na natin ilagay itong charger. Ayan, kailangan muna natin tanggalin itong fuse. At itong kanyang ground wire. Ito siya. Papasok natin sa butas itong takip ng fuse mga sir. Tapos itong buong wire na. Ayan mga sir, nilakihan ko yung butas. Ginawa ko siya ng 10mm na. Ayan, pero nakasulat sa instruction 8mm na drill bits. Ayan, mali yata yung sa instruction mga sir. Ayan, pasok na siya mga sir. Ito na siya mga sir. Tapos itong ground wire ipapasok din natin. Ito na yung wire natin mga sir. Pwede na natin ibalik yung fuse. Ayan. At itong ground wire natin mga sir. Ayan mga sir, so ang susunod na step, kailangan natin tanggalin itong headlight. Ayan, meron siyang dalawang 10mm na bolt kabilaan mga sir, at 8mm dito sa ibaba. Ayan. Tapos mga sir, itong ground wire papasok dito sa harapan ng coolant reservoir natin, papunta sa ignition coil. Ayan mga sir, ipapasok ko na rin itong positive wire. Para malinis siyang tignan. Magkatabi sila ng main harness natin. Ayan mga sir. Ayan, ito yung harness ng alarm. Pagsasamahin ko na lang sila mga sir para malinis tignan. Tapos dito sa
harness sa baba. Ayan, isisip tie ko sila lahat dito. Ayan, ito yung charger wire natin. So, tatanggalin ko muna tong dalawang 10mm bolts dito para pumasok yung wire natin dito sa daan ng main harness natin. Ayan. Ayan mga sir. Papasok na yung wire. Tapos mga sir, ipapasok ko siya dito sa kung saan pumapasok lahat ng mga wire ng harness natin. Ayan. Ilalagay naman natin itong connection nila. So dahil meron akong alarm, ganito itsura ng wiring ko. Pero kapag wala kang alarm mga sir, ganito. Ito lang siya. Kung wala ka pang alarm, tapos mag-i-install ka ng charger, unplug lang natin itong green sockets, male and female yan mga sir. Tapos ito yung USB charger natin. So isasaksak natin itong male sa female ng ignition switch, tapos itong female sa male ng ignition switch. Ayan mga sir, ganyan yung pag-install kapag walang alarm. Tanggalin ko ulit, lalagay natin yung alarm. Ayan mga sir, ganito naman kapag may alarm, di ba? Nakahiwalay na yung male plug ng ignition switch, so hindi na natin siya gagamitin. Ito na yung gagamitin natin. Ayan, i-unplug lang natin ito. Ayan. Ayan, tapos i-connect lang natin itong USB charger. Ayan mga sir, ganyan lang siya mga sir. Pagkatapos nito, ilalagay muna natin yung ground wire. Ito yung ground wire natin kanina na pinasok dito sa harapan ng coolant reservoir. So ilalagay natin siya dito sa bolts ng ignition coil natin mga sir. Ayan, tatanggalin muna natin itong bolts gamit yung 8mm na T-wrench. Tapos itong ground wire. Ayan mga sir. So, testingin muna natin yung charger kung umaandar bago natin i-assemble lahat ng tinanggal natin. Ayan mga sir, ito yung charger. Tapos, USB cable. At yung cellphone mo, syempre. And aandar lang yung USB charger mga sir kapag naka-switch on yung ignition switch. So, i-on ko muna yung ignition switch. Ayan mga sir, mandar siya. Ayan, nagcha-charge siya, di ba? Ayan mga sir, umaandar naman. So, pwede na natin ibalik yung mga pinagtatanggal natin. Ayan mga sir, ididikit na rin natin itong USB charger. So, nakaposition niya ng ganito mga sir. Pwede rin dito sa kabila. Or dito. Kahit ano, kahit saan side pwede. Ayan. Tatanggalin muna natin yung 3M tape. Kung ayaw nyo namang idikit sir, pwede rin. Or kung ayaw nyong magbutas at gusto nyo ilagay dito sa harapan, pwede rin mga sir.
Ayan. Ayan. Pag nagcha-charge ka, tatanggalin mo tong cap. Ayan. Ayan mga sir, sinip tie ko siya dito. Ayan, tapos isasama ko siya dito sa main harness. Kasama nung harness nung alarm natin, mga sir. Dito rin nakazip tie yung... Ayan, dito rin nakazip tie yung aking brake hose. Ayan mga sir, pwede na natin ibalik lahat nung tinanggal natin. Una itong headlight muna.